option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabig, morning lang ula balang sinansakay. Alas 8:32 lad kabasan, programan PEM, paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre dyan technical control, Kolob Kantabay Tini, Engineer Nexon Dakal. Karaya na kolobot sa iyong programa, Migoyo R.J. Jimenez at your service always. Dan na sa partner ko, si partner Leon Elorde Castro Jr. Kaya Oscar Head na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Hello, partner. Good morning. Partner RJ, good morning at saray listeners ta at saya na programa ta na bayan muna bang ay PMM ang Binmalay
Pasantos tan maabi kabasanan sa amin na listeners na. Yes, kumusta natin dito na Bali na Binmalay, partner? RJ, okay naman, natalaman ang pinublante, wala may proklamasyon na memorandum, circular number na po presidente tayo, ya may babagay sa trabaho lamot suspendido sa gobyerno, karo may garon dahil proklama lamot partner RJ, sa napasabat, sigurado, ang naputa may Ninoy's Day, partner RJ. Kanya na sigurado next week la. So sa loob trabaho. Pero ang gamanunta niya, ang gapoy loob gobyerno. At antak watan kayo nainay na Mayor Pete Pereira, partner. Sinanatan, kalab yan, simupa kami mga alas 7 na labio, something 7:45, lapo din na ng ministro, palmire trabaho di Binmalay, yang gano'ng nga pinoob, wala nila pinipirmanto, tanata na nunod ng tumat, kasaray palulubandari arong importante, ang tamla importante ayon sa gobyerno, tayo namin mo sa may antura min na itulong ni, na sa munisipyo tayo tawad dyan si Mayor. Karumabat, panadi, nakasumpal mi ang gano'ng nga pilobot, impaitulin ng Mayor, may nalapod region, lapod impaitulin na region, so sa may paitermina 114 na sokpen, ari social pensioners na senior, yan bali na Binmalay partner RJ, yararaya may additional 114 na binayaran nila na second trans partner RJ. Rata makawat na 3,000 man, partner. On partner RJ. At ang gano ang kapilo, balikas ko karuman na biri busy ka, kanyan na may ibabagam, no, wala ra may singag na sarag, suunlatan, nakukulanday mga labat na authorization later. So ang nga pumat, so nagmalya problema distribution, partner. Ang nga po, partner RJ, wala yung duwara labat natin, lalaan tayo, gakakarkaro man, ang tamula may gagun tayo, may rest of program, so natin limara may DSWD, may salamatat, at sa rin DSWD region, lang po, dyan kulira, yan natin may duwara, yan may akala, laandaran kabungan da, partner RJ. Okay, at least ang nagdanala ng karuman, naaladanatan. So atan, so karakapantutan, partner. On partner RJ. Oo, at kumusta mo, tiray nanduruman barangay sita na partner, wala lako na relief goods, manlapod munisipyo. Lapod ang tama tayo palagalay relief good ng karuman ng baki ng Merila, lapod sa may sulat na di sa baliw di mismo si Karaso, manantapan ang tinextend tayo tulong ng Binmalay at kung kakaroon lang mo, so saya munisipyo tayo submit ko namin ngaran na intiron tagad Binmalay, may tatong tayo family, nagkaroon na nila na food pack sa Manlapo amuad di sa baliw di. Ang malabat, ang sigurado mang balad, sigaman, so ano nil ko karuman niya inilanan di sa baliw di Ma'am Roseanne, tan siya saya kintayo MDRC tayo si Madam di Rosangin si Army limaran lo nyo na mo ay submit nila na ramay akin nila ramay akin na dala po sa sular panlapod lapod sa Binmalay ang tamad lapod sa amin panlinis na ilog din mayor na repispe na aliwan masyado so dala po Binmalay possible so amin ya dalanto pero labat iramay talagan asinggar dagupan linggay sa lapay danumi at wala na may low-lying areas ng piyarang barangay. Mangbalat, happy to say, ang apong balot sa evacuate ni Jod Bali na Binmalay. Marakot ta niya nakabatan, wala ra may kabaluyan tayo, yun nayarin na adalap, pero agano yan na subside sa may imakat, sa may danom, lapod sa tay babagam. Adalang kumot partner, may parte na Gayaman, parte na Manat, iran na abot-abot, iran na dalan, pero nun dalan ko karuman at agak la litog-litog. Ganyan na ginawa mo siya tampol na sa DPWH, so sa may nayarin na panggawa na remedyo sa atan, agatong tan partner, lapod na walay sulat na Mayor Pete Pereira sa Bitlan Departamento. On partner RJ, tantama, sinulat ng Mayor Suda Depende sa kantem, arama sunda India, ta siyempre no abot, agana na single, untuk kaman, alal tugira, disklatsara. Katigan na importansya ng Mayor, ta siya kakaroon ng Mayor, amay natala, ya panahon so dapat umpaway, susare DPWH, tanong ng desingag,
no akin at umdidila ng turay coast na saray at anang nang danon ti katagay kabuba na danom yung luloob. Ano sa may lukat la, iagula sa nirong po yung inspeksyon. Ay may panahon, kanon mayor, panahon nilda, pinrapasan sa abuba, pinrapasan dapat agawan, ang turay na po gagawan to prevent. Yan na iwasan laraya, sudalap-dilap, talapon natin na panahon na may atagay sa danom, nanangdang mo, linear supasi na dapat ayusan, dapat i-hydrate sa'yo, talapod na nang tayo so tagi na dalog. Yun. Siyempre, katulong kwa mo may impanlinis na saray kailugan, panamaglin impangkal na saratay fish pen. Lalo na balag, so tulong no atanot na nadragala. Kanya na siguro atanot la so isublay agawon ditan. Yatanot saya manggawa at DPWH sa supervision na LGU gatontan partner. On partner Angie, lapot saya si Manggawat, si Malapod National, nakaraban so na inspeksyon dyan. Tantam, nuwasag may laban, so yung panlinis tayo, asong pala, so Kumon, siguro, ang panatan, agad dilap, so arum na pasan lapod, aramay lulayang areas, na lapod dagupan, siyempre, pimawil so na rumada, binmali, batik, arum na lapura lingayan, partner RJ. Na wala bitlanan mayor dita niya na pagtulong-tulong, hindi lang binmalay, di ba? Bagkos ito ring mga ibang bayan na may mga konektado yung kanilang mga waterways gumawa ng kaparaanan para at least di ba no mangkakasakay subalang sinansaki ran opisyal dapan resolba na sa unyara na nayarin na mabayag paikat na delap nagawan pa kunan mayor di ba? On partner RJ, kato na untan no paano niya sa mayor tayo nananganto sa pangkamungan na bali na binbalay. Yes. Nananganto everyday, ang gano'ng apinog mo dyan pisina to, nananganturan po rin marakot gagawan. Tapi mamisan, si mayor, mamaksil may kutub to, kato mamisan, nananganturan tampo si preventive. Kato lang mo, dyan binbali na taray, na sinama na nananganturan, preventive, so nakila, nadala patalaba, balat, siyempre, ang tayo naiwasan, susaman, sukuran, na maksil, natitipo niran uran, amay-amayra, nagkatuman natin so danom natin sa sulat-sulat talapon. Siyempre patagayan li tabon. Alar natin man alarja kaskasya mo lara may ang apitamunda abububa so pasinda katuya so kosya planning so sa sulat-sulat partner RJ. May wala ray mantetepet no kasi na Lucas Lacono so sa may singa application para da sa may pangkargada na ito ay fish pen. Kung bukas na sir, tanong ko lang kwanto. Siguro sa ito di ba i-regulate? May fish pen, totally eradicate to iraratan. Sa titipatan na partner, no open for kinlaya application na partner. Siyempre, I'm not the right person to answer that partner RJ. Kaya lang, by next week siguro, Tupatan, tayo sa DA, na piano sekarang sumaexplika tanto yung order ng mayor. Kung talabat, so napag gawin tayo partner RJ kato na by next week nantanda no ang tuba yes. sa paglubas sa Idris Siniso Ilog. At least impasabida partner na itupit ta, di ba? Kanya na ipasabi labat iratay tupit yo ta ipasabi mimot, di ba partner? Ipasabim iraraya tapiano naibatan tarayan tepet unsublay iran pangkanawnawa di ba partner? On partner adisan saya ang mga numero siyempre sari man apply arami tangan binmalay arami marginal fisherman na abayag ng komponitor dapat subukan damot la sumang mali wiya si karaso malasikaso. Oo, napaglabat. Kanyan si Katutan Lanti may ibabaganan na mayor partner. Yajad sayan impangkal na saratay pispen, piskegis ditan. May impangkal na pispen tan piskegis. Duaran dalantan na linis ay ilog, nakaliramay sa gabal at the same time, nakaliramay wataniran, no siparatan na kapitalista, no ingan iter sa marginalized fishermen tayo tanad binmali. Di ba partner? So may gagala at talaga na para dasara yung residente binmalay. Partner RG atan so gagawin na natin mayor la po da
sila kanutunan ay pangkamungan na bali tayo. Natalaman, karuman si Kondo siya, at alas 9 siguro, wala kami opisina mo, tanan nga mira may pangkukulan, tanan to kaman ira, so kung sabi sa radyo ta, at kung sabi kinamira, ang tura may napagtanda, o napagyan tanda, o napagtulong. Hello, partner. Akin mampultot. So, signal na partner Leon. Magano ha? Walay, very busy si partner ko. Si Kasun. Mampultot. So, signal mo, partner. Go ahead. Partner, mga nante, may panahon niya, si Mayor, wala mo opisina tayo, nantura may solusyon da, nantura may dapat yan nantan na balay, i-text na lang pa sa programa ta, taon sa bintampul kinimiriratan, kailangan na saray umbalin pa na rin. Natapag ko pa partner. Ang kapilob na saray empleyado pero siyempre ang tatamot si Mayor at gamot mampapul yan nunyaran na panaon. Nulukas bilang so munisipyo luwatan si Mayor at opisina sarag tumot dagon na saray kabalian tintan. Ang nga po yung problema ang tao si samit natan dyan binmali ay laputan na nang si Mayor yung warta ng opisina hanggang sa Vice Mayor tayo si taktak mo maminta watam mo iyaw lang ng tampulan ng opisina nang natuya si Mayor at nainay yung opisina to RJ ang nga po oras siya nunayari wad dyan na binmali tanan ng to sukamungan tanpang kamungan na bali na binmali. So no wala rin laratan bilang walay bagadad si Mayor open mo sa opisina di ba partner? Magbalad, mararami siya close sa opisina mi. So iba kami, naroon pwede rin, mahagaw, po da, siyempre, ang ating economy, ang apure, empleyado, magbalad. Wala rin importante, tawagan ng meron namin empleyado, ikuno to, hanggang wala na pong talapod, work at home much, so saya iproklama na saray memorandum na presidente, in case of emergency, kailangan nila natawagan nila, Partner RJ. Oo, i-shoutout ta para subdumarangal di tanda da barangay Kanawalan, Bunlag si Gemma, good morning. Di tanda da barangay Pututan, good morning. Alvin Sandoval, Gaspar family, da sa barangay Kalit. Di tanda da sa Papagayan, si Kapil Soriano, si Madam Agnes, mandudangal, good morning. Tana aming kilay makukulin barangay official si Tanda da Balay na Binmalay. Antak mo partner what time Mayor, what time matiramay si Ate Che, good morning. Tanda si She, good morning. Di ba partner? Nung watan ni Mayor, watan si Sheila, si Rochella, si Chadi, watanak, tan si Mayor, tanong kung sambit tampul si Vice, wala makumsiyan, wala ratan, kasi para masulatan upan so opisina yung Mayor para sa karapan ng RJ. Oy, amin ng karuman manaya walay mantetepet no pakala anda may pitoya wanta si Vice ay si Councilor si Doktor Councilor Jose Carrera partner amay doxycycline kuno partner. Hindi man tabong to, wala siguro wala aruma jaya da richo to potenda no wala warta na kung karabira no wala bilang Partner RJ. Naya may kontradakyan manaya leptospirosis anto talagan iter da saray kabaluyan ditanya adalat tapi agaira napagkatan na sa tanya klase sakit siyempre doctor by profession si Councilor kanya na si katumutla sumangiter na advice da saray kabaluyan tintan lola sarama salinap na danom partner. Partner RJ, medyo wala oras na rin, nabay ko na explicat saya na programa at least naklamakaringan at saray siyota dami ng empleyado, atin niya opisyalis sa bali tayo, wala sa opisyalis sa barangay, na makukulira no tawag si Mayor na meeting o tera namin shoutout namin nagkuli dan kooperasyon dahil sa may vision na munisipyo bayan muna bago sarili i-shoutout po namin sa barangay official si Papangulo na sa ABC President tayo Roberto Merera Jr. si Sir Boots dan saray amin naraya untutulong dan saray private man unto ka man na organisasyon yung kanamanitan na tulong, shout out sa kinamin talapod, walatan so maya panangaro yo at saray umpali tayo. Kaya nalang tayo tama Partner RJ, idanti mo iran ay pa
medyo recognition tanan ng Facebook wala raw liber ya amen lalapod puso da On. usatan sa panangitirda nasatan sa panangaro ang mulag balbag na tayo makatulong tayo lang sa First Lady tayo na binmalay si Madam Mayora Madam Ana Marie Domingo Menera, tantam ang gapoy ang tanan mayroon kung lilibur tanan. Oh, lanti, di ba? Kay Manso. Batura, Oh. kay Bato, sariling bulsa to. Kung lilibur-libur ang tutunda, dami ng barangay ang mangitir ang mula katulong. Kaya may kyan na panangiter na sa may antam may tampulan ya taganoy laman partner. Raratan so higit na kailangan sa mga sandaling ito, di ba partner? Pultot lamat si partner ko talagang da. Panar. Ano panar? Hello, go ahead. Panar siya wala mo nira arubi iraya organisasyon ng tukaman iraya totoo. Maminsan mahitermira na daiset ya panangaro at isaw to tira recognize sila ta wala ni may puso da. Ya mangiter at saray totoo hanggang private ira. Yes, Kung liber-liber ira ya mangiter na tulong. Ako lang bilang sunungaranda ta siyempre ang panway na lingwanan ko at makapasakit katon. Amin yung tutulong yung mangiter, yung nalapod puso da. At saray, konstituent at binmalay, palbalag pisa salamat at pitutulong nyo. At sa administrasyon ng Mayor Pet Merera at pangiter yung tulong nyo, yung blessing, yung sisiri. Yeah, pultot lamat. Hello partner. Magano? Sige, go ahead. Ma'am Pultot. Sige, go ahead. Panar, o niya, sa laging baga, labay ko yung recognition so sararaya sa private organization. Yang gan private ira at wala may puso da. Yang maiter na panangaro at saray taga binmalay. Wala raw ni liber-liber ditan. Ang kulabili garandat, ang parway na lingwanan ko, tamay-amay mo tira. At nyo sa administrasyon ng mayor ya pangitan na hanggang mula gatulong sa tutuwa wala ni may puso yo yang gano si kayo ang private citizen lapod sa atan so tutuntunan nyo sa may mangaro nagkaparang tuo yung share so blessing nuwalan si katayo. Salamat na balbalan sa kanang partner. Angel, labay ko recognize so amin yung tutulong naduduman barangay. Ako lang bilang sa syudad may ira sila dumara, balat ang may puso, yung paitirda, no bilang tawala lang sa landat, pasensya ang tilarata, pipili ang damot, biso para may talagan mangkakaukulan. Yes, oo. Aliwan amin na idan lapod, magmulagmut, so pakatulong da, si tutulungan da rami talagan, mairap bilay, yan ay idan. Kanyan sa... Lalo pinagmayura tayo, yan, barangay, so pa may una singer, basta wala ito, yung pandadaysitan tayo na idantura at iter to malalapod po sudatan Partner RJ. Katon, salamat, shoutout sa kanamin, and may God bless them, Partner RJ. Hindi bali, takyon na walay kabantay da sa si Kara partner. Ang tamlatan, so gabay ko ni Baga, di ba? Manggawa kay kamuungan da sa kaparam ya tuo. Tana walan nablisan na partner. Actually, bilibakan di mayor at noon tutulong ganalili ka saktuli sarili ton na may kurang partner ya ang gapulara tay publicity o antutan sa importante da si Mayora at makatulong da sa tagabali na binmalay partner. Partner, sana partner ay karunawalan may speak up partner. Siguro nababasa yung Facebook. Disigat siya may in Facebook na mangbalat ang kapuso Magano, partner. Partner, medyo nakal sa sound mo. Magano. Okay, okay. Ulit mo, partner. Partner RG, labay ko lang ba tayo paliwawan sa umbalay. Nang tuwing na Facebook natin, in between me and sa kaya Councilor Binmalay, ang po so ginawa kay pandedral na sakay. Ami ginawa karuman na imbalagda, ako ang tayo pasalakin na konsiya nga po si Babagag, ang may babag sa tayo, explica may balibalin, marakip so plano tumang balat, aling wala ba ang teksto, yasin yan tuot na laputos ka. Ang malabat si Papaliwawak,
ang apimtensyon kuya dadrala ko dadralan. Si babaga, may salamat iyan, na idan to balat lapod, sinidan to malapat at are presidente, ipapaliwawag sa side ko bilang OSCA President ng Pangasinan, OSCA President na Binmalay, siyempre wala rin mantitiksin siya, yan na pundama no akinat malaba rin na idan. Kato ipapaliwawag kalabyan, karuman. At kwanta, wala ang ng video siya, impawit ko mukin din kon si Konse ang tatabat ng tupot ko mo no amanat si ginawag panderal o pag-eksplika. Wala ramay ken, partner. Agad politika, talo ka politiko. Papasabi mo labat, susamay kiyan, side mo, partner. Oo. Hindi labat, nagagong ka ng paggang labat. Anak mo tada tutur tantamban siyempre wala rin ang tisensya kaya rin ang balay ya dapat lang sana selyon sa ating mga kababayan kung ito yan laang sa kanila ang side ng OSCA, di ba nakita mo naman sa ating programa partner RJ na pinapaliwan ko wala tayong masama. Maganda yung ginawa nila mangbalan ang malabat lay wala Facebook ya di malan opisina yung OSCA. Okay, partner. Paliwanag po ya agan na lang po siya. Kasi PISCA is a private organization mas maliit at mangbalan ang may asangwit labat sa opisina ang malabat si papaliwawag. Ang nga po sugagong komandadral talo ka politiko ang tamo lahat ang partner ID sa kaya puwente papaliwanag ko may sarili kasi siyempre aliwang binmali malabat sa bumbon ko mag-ingat intirod Pangasinan partner LJ. Okay, partner. Kasi kasi pagkanang na siya patas may bayan muna bago sarili tan sana all ang api masaol partner LJ. Okay, wala. Tuman ang Yes. dapat si Bagag ang api na rin nilo siya impaliwawak lang si kayo it's up for you no antuman so pangkamungan na balay gawin tayo, matutulungan tayo para sa rin totoo, partner LJ. Okay, wala na tayong oras, partner. Go ahead. Okay, salamat na balat, partner LJ. Okay, mangkasap si partner Leon Elorde Castro Jr. Nibalit ni palapag mula partner. Ni paliwawam la so side mo satan. Actually, gaman dideral. Nagkingan ipapaliwawa to labat. May intention marakap. Pero siyempre, may pakakulambit na sa opisina to. Amamot labat si papaliwawa to. So, dyan nga rana na partner ko Leon Elorde Castro Jr. Oscar na bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Dyan aspeto technical, Engineer Nexon Dakal, sa balit sa Magterin Amigo, RJ Jimenez at your service always at Sayan Programan PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Masantosan maabig kabosan na balang sinansaka yung sublayla sa programan. SBM Saray Balitan Matwa na nakapaborito Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihang